goods na yan mga idol. Oh. Mahuyot ka pa. Ha? Sige. Kaon la warakit. Yan mga idol. Magandang umaga sa inyong lahat. Dito tayo ngayon sa uma. Bali mangunguha tayo ngayon ng ano, pang ulam. Sisil. Bali may kasama ako mga idol. Sina mama tsaka mga kapatid ko. Doon sila dumaan sa kabilang daanan. Tayo naman dito. Kasi dito ako dadaan. Subukan ko maghanap mamaya dyan ng ano, bagungon. Kung makita ba tayo. May nag-order kasi sa atin na bagungon mga idol sa Bantian. Dito lang ako dumaan kasi pinakain ko lang yung ano, yung mga alaga ko. Sana makahanap tayo ng marami. Yung kubo ko mga idol. Oh. Kaya yung mga trap ko. May mga trap din dito. Taga doon din sa amin. So yun mga idol. Maraming salamat sa mga bagong nag-subscribe sa aking munting channel. Sana supportahan nyo pa ako mga idol. Malapit na tayong maka 500 kasi 400 plus na yung subscriber natin. Sa almost 2 weeks natin na pagsisimula. So abang-abang na lang mga idol. May dala tayong ano dito. Lagayan ng ano bagungon para madali lang malinisan. Yun o. Saka gagamitin natin to. May dala akong balde para sakaling umulan. Dito natin lagay yung cellphone natin. Sige mga idol, abang-abang na lang mamaya. Bali didiretso ako dun sa kanila. May dala silang ano, sarap. Manarap to sila ng ano, hipon. Tayo ang gagamit na mamaya. Sana hindi pa mag high tide. Sige, abang-abang lang mga idol. Shoutout ulit sa inyong lahat. Mga idol, dito na tayo sa punta natin. Doon tayo pupunta. May nakita kong ano dito. Tuway. Kaysa na tayo mga idol. Napakan ko lang yung ano, tuway. Mga idol, bagungon no. Yan. Kaysa na tayo. Sana ba ng ano, makabili tayo ng ano, waterproof. Para kahit umulan hindi masira. Delikado kasi pag cellphone lang. Ito pa mga idol, bagungon. Ayan mga idol, marami. Masyadong kita mga idol, yun no? Maraming bagungon. Nasugatan pa ako mga idol sa bagungon.
Ang dami pala dito mga idol oh. Buti nandito pa sila. Hindi pa sila umalis ng ibang spot mga idol. Ito mga idol yung mga dalo-dalo. Masarap din to gataan. Pero bagongon lang muna yung kukunin natin ngayon. Kasi order. Idol. So nakarami na tayo kaagad mga idol. Oh. Saglit lang. Mga idol. Pinaglatagan niya ng mga idol. Oh. Mga pinaglatagan yan ng trap. Dati talaga may idol, maraming bagungon dito. Nung maayos pa tong pispan na to. Oh my idol, bagungon. Ang laki mga idol oh. Oh my idol. Madalang na yata bagungon ngayon. Mas maganda mga idol mga bagungon gabi. Kasi nagsisilabasan yan sila pag gabi. Andun sila mga idol, narinig ko na yung ingay nila. High tide na siguro to. Punta na tayo doon sa kanila mga idol. Yew! Taob na? Ha? Harin daw na yung sinarap. Daw na yung sinarap. Daw ako daw manarap. Ma! Tinanong na Yung kapatid ko muna mag video. Waray kuan na dara na ako ng tripod. Kalubog oh. Ano na iton? Uray, surod lang at sinama ng makal. Oh, kadadag ko. Obe, Anay. labog ko muna. Ate, pakita ate. Nabidyohan? Kita? Iwa dali di dan sulod. Iwa dani dito yung para ito na sulan si mama. Laking malupalo, mga idol. Ang butete daw ya, palubuha. Butete. Palubuha la. Pabrikan ka natin. Butete.
Kaya mga idol, Uy, pag tos-tos. kinungkuan sa ligid. Saka naman to sa igdo, kaya ito Kaya di, magkapit. buhian. Saka naman to. Tipos, Ayaw. hindi nilaak. Kain mo na di ako natama ka na da. Ha? Mahado, patayan. Oh, di kuan. Oh, Alay. Oh, yang. Sayan. Oh, natamakan. Mga idol. Noy, gayak, Noy. nagangara kay Kiin. Gayak. Mapay kung waterproof atong camera kay. Go, ako, Noy. Ano ito, may Ako ba palpado. nagbalit si Ton? Kabot man nakuan. Tuloy ka dako Daw sa. ako na butete. Sinunoy, dinatag. Sabi ko, ako nga ni Hindi, nagbalit. butete daw ako. Hatag. Maburot iton. Pakita ka diya. Oh, Pakwa na daw ya, palubuha. Ay mo pagsandig dira nga diri ka sunod mo higit diretso di ha. Dito kanta na yo, lumingon ko dito man bagan bugot-bugot noy. uy, video. Dito man oh. Noy dito, yapi ko. Dapat videographer ka nga ni sunod-sunod ang camera sa artista. Pwede na lang ang buti. Hindi daw. Daw ako na butete. Oh. Palubuha ka diya. Palubuha. Kat sa ubos. Ikaw di ka diya sa mama daw. Sa mama daw. Wala nahulog na. Ayan, nahulog. Bijuan tagihap. Artista. Bukad sila sa sala. Parang pan, samaral, maglad, magtigarin. Oh. Diyan nga ito. Ari gibutangan. Nadato kay Luna. Kapini. Mas malingkuran mo nga ninhulas. Uy. Di ako maaram. Lakon. Lukon. Sikop ka ngayon hulas. Oh, ay. Sugpa. Sa Tagalog, sugpo. Sa Bisaya, sugpa. Di sinunoy nahatag. Tiyak na nunoy mga ruak. Nay! Nay! Pwede man ako Binini ak! pero mahulog na ito ng cellphone niyan. Sisiyo ka dam. Ikaw mo ya? Ay, good. Katong tan ulo. Ang dali ko. Yung mga idol, taob na. Maraming kaming kuha. Sisil. Ako rin ako nagod kasakol lang. Kalau si pati man pa pagsaka. Tuwa, adi kay magkalapak. Ay, ang tubig. Yung huli namin, oh. Mahipon. Goods na, mga idol. Goods na yan pang ulam. Malaking ano, hipon na may sipit. Kakain muna kami, mga idol. Maligo kami mamaya. Maliligo. Nagmukbang na sila. Hipon yung ulam. Kung anyatiin, itugsaw mo sa luto. Goods na yan, mga idol, oh. Ano ito pagsarap sa malula? Ay mo, kwamo. Yung mga isda. Maraming bula. Guys, malula. Alay mo. Dahil no, guys, kain kami guys.
Kasi taraobon na. Kalat no, yakan no, pamakita ni Papa. Hipon ang sura. Kada na ilurot. Sige na. Yang alam. Lurot na. Lurot na yan. Mati yan. Ano daw ang lurot? Yang. Sige na, okay. Nay! Ayan na. Ako? Tama, sugalat siya. Tama, lumus nakit. Naligo na sila mga idol. Kita lang. Ito ka sira. Ito ka sa larong tiyang. Liwat. Nanay, babanin sa ako. Ha, ako liwat. Turay ka. Katnita mo, Tiren. Ano, kat? Ako, ma. Ada na may baluto. Hala. Sino itan ma? Sino? Sino? Paroy. Si Paroy ba ito? Si Parurot. Si Parurot. Yang, waray ka na nanguha, yang. Dalo-dalo, yang. Din kate kangkang. Nakaungay gihapon si Paroy. Nakaungay. Nakaungay kaya no? Nagtikang kang. Ang mambabarang sa kaumpan. Matagay ka? Ha? Matagay ka? Ngayon ka pa nagtikang kang. Nani mo kaon sasa? Ano yung masawa, Proy? Simba ko. Masimba-simba ko Baking pa nga pala. baking. Baking pa. Waray signal light. Single. Alam mo, Mahuyit ka pa. Ha? Sige. Kaon la waray kit. baking na kasi tigati siya. Pangay, waray siya kuno dito bakingan. Ya kadilan sarap yamin naglayog-layog dito ya pasayan. Bahin tambal oh. Pasayan dito naglayog-layog. Kadi na kay taob yan naman tupo. Nanay opod Yung pa ka? Puro ko. Pa ka, Noy? Ako ta. Yo. Ako. Didi. Tala yung po. Ha? Dalon. Kila ako video sa iyo. Kasulog sa ilaro. Ang karalo na magsaw-utaw. Aday! Aday! Di naman sasangit sa tuna. Ha? Panano ko na makadara pa sayan. Lunod man ni tanan. Aday! Nakaliog. Adlo ko na ayam. Ako lola. Ako lola. Ako. Namalangoy ako. Mahuli na kit. Pagdol. Maguna na lang sa iyo. Ay daw. Lusad na, Noy. Noy, lusad na. May nakalangoy. Ay, sinunoy. Alumos ah. Ayaw yang. Daw bida mo. Ayaw, Noy. Hindi na, Noy. Ngani. Hoy, nanay kay kabutlaw. Babasa mo ate. Labi ako daw. Yun na. Kapay na ah. Kabuat niyo. Oo, ate naliwat. Atay! Mahuli na kit. Hindi kita kami bida. Sigat kita agi. Din. Didi. Lamang uli na kami. Bahala ka. Wala, mahuli na. Na mahuli na kit. Ayaw yan. Ayaw kami. Baba.
nang lutaw na. Maray pang tiyon. Lagi na ko. Ha? Nagayaan. Pag shoutout ka muna sa taga dito sa iyo. Gayaan ta si Nuno. Parang ubo-ubo ka na. Niyan, nakit mawuli. Dili ka lanay. Maguna lanay kami. Isang dagat.